Basta naman sisigang usapan, ulo lagi ng baboy ang the best dyan. Nariyan na ang mga masasarap na parte, may maligat na tainga, malinam na mandila, at saka may taba sa pisngi. Homeless na are, pinagawa ko na dun sa aking nabilhan. Baklas na ang buto, wala nang tirahan. Maskara na kumbaga. Kinaskas ko na yan ang kutsilyo, gaya na sadya ang kulay niya. Kapag kaganito namang ulo, hindi maiiwasang may matirang balabalahibo. Kaya susuplitehin ko na, eh ano ga naman are, ayaw pang gumana. Kundi kaunin pa sa gasol eh, kay naman ah. Tirahin mo na ng ganyan, ayos lang yan kahit mapuruhan. Yung tipong paltos-paltos na mas maganda. Aba, isa dyang may kalukuhan ng isang are. Gusto pa yatang makasakit. Kahit naman are ibabangi ko, iba pa rin pag sinalab ng gayaan. Masasaid mo talaga ang balahibo. Sadyang pulido. Ayos na yapis yan. Matagal-tagal na palambutan are, kaya naman ihahalbos ko na. Simple lang ang mga gagamitin kong aromatiko at pampalasa. Paminta, asin, binaakulaang ang bawang at dahon ng laurel. Lagyan ko na rin ng choknat. Di naman, pork cube yan. Gusto kong lagyan ng pineapple juice para sa extra lasa at pampawala ng lansa. Bago ko pa yan sabawan ng malinis na water from Pasig River. Ipinantay ko lang sa karne at isasabay ko na ang utak sa pakulo. Mamaya ko na lang babantuan kaya tatakpan ko muna para sa ipagpawisan. Habang kita'y nag-aabang, ay di makapaghanda na ng mga materyalis na gagamitin. Ari naman sadya ang isa nagpapasarap sa sisig. Marami-raming sibuyas na tisoy. Mild lang, manamis-namis, kaya swabing-swabi ipang lahok sa gagawin kong sarsa. O yan ha, baka sabihin mo na naman hindi ari sibuyas na pula. Ay di sige, pagbibigyan kita, tatawagin ko na lang ang sibuyas na ube, pantoppings ko sa kanya. Original na sisig nga pala ang gagawin natin ngayon, istilong Kapampangan. Ang inspirasyon natin dito ay yung pinakasikat na sisigan sa Pampanga, Aling Lusings, the Sisig Queen. Siya daw ang reyna basta't sisig ang usapan. Nakakain ka na gadoon? Ay sa totoo lang ako'y hindi pa. Pero matagal ko nang alam at base sa nakikita ko at pag-aaral ay ganito ang kanilang proseso at pamamaraan. Hindi pa ako nagkakaroon ng pagkakataon para malasahan ko mismo ang sisig na ipinagmamalaki nila. Pero malakas ang kutob ko na hindi ako mabibigo dahil naniniwala ako na masarap magluto basta Kapampangan. Tawagin pag ganamang sentro ng kulinarya, ko hindi, tawarin ka naman. Basta rin hindi ko man 100% magaya pero sigurado akong malapit na magiging itsura nito at lasa. At teka nga't babalikan ko naman na rin ating nakasala. Hahanguin ko na rin utak, luto na yan sa malamang. Isang taklob pa at sa pakiwari ko na may sobrang lambot na ng ulong iyan, ang ginawa ko na nga lang pala dyan ay pinarti-parti ko na ng bahagya, ginunting ko na lang. Hinango ko na rin agad ng makalamig at sa pagkakataong ito ilalaga ko na ng bahagya aring atay ng manok. Sinadya kong hindi na ihawin para mas malambot. Madaling durugin dahil gagawin ko siyang sarsa. Kung sa lasang usok din lang naman ang hahanapin mo ay di kay are, ibinabangi ko na, tutustahin ko yan hanggang sa umabot na sa nagtututong-tutong. Na rin naman ang sinasabi ko sa iyo magiging itsura niya para may lutong. Yan lang naman ang hinahanap natin, aalalayan mo lang at huwag mong pakakasunugin. Ganda ng itsura o, para na ring pinirito. Dadako naman tayo sa paggagawa ng sarsa, atay ng manok at aring utak ng baboy muna. Dudurugin ko lang yan hanggang sa maging gana rin ang itsura. Liver patay na nga kung tawagin ang iba. Kasunod na niyan ang sibuyas na tisoy at ang ginayat kong luya. Bukod naman sa ilalagay kong kalamunding, dadagdagan ko pa yan ng suka para nandoon yung mas nanunuot na asim. Tatapatan ko pa yan ng kalahating dakot na asin at paminta. Mga klasikong pampalasa, papatisan ko pa. Dini na tayo kukuha ng pampalinamnam sa seasoning na lang. Sabay lagay ng siling almoranas, kutsarang asukal na pula pang pabalanse ng lasa. Hahaluin ko na para magsama-sama na sila. Gana rin ang magiging itsura kay naman na walastik na iwalan dyo pa. Kaya naman titimusa ko na para malaman kung may diferensya pa. Hindi na naman ako binigo ng aking tantsameter. Kaya aring pagtatartaran ko'y nilatagan ko na ng wax paper. Ay di ito na naman ako. Alam mo ga sa dinami-rami ko ng natartar na garne. Baka nga may apat na pigiri na. Paano gang hindi eh ako'y may sisigan? Iba sadya pagtamad. Nakakaisip ng paraan kung paano mapapadali ang trabaho. Gana rin ang aking estilo dyan. Gagayating ko muna ng hindi sagad. Bago mo naman banatan uli ng tartar patagilid ng papagayan. Maniwala ka sa akin, makakatipid ka sa katataktak ng kutsilyo. Hindi pa mananakit ang kamay mo. Sadya nga lang napakatrabaho gumawa na rin. Pero sulit naman. At ang maganda dyan kung pambahay lang, eh pwede mong itago sa freezer yung matitira. Bibigyan pa kita ng tip. Ang gawin mo dyan, kumuha ka na ng plastic, i-portion mo na yung saktuhan lang sa isang kainan. Ilagay mo na sa freezer para kuha ka na lang ng kuha. Kung may bisita kang parating o di kaya ikay napapaibig mag-ulam o mamulutan, ay di may nakahanda ka na, iinitin mo na lang. Nagguantes na ako para masarap ang lamas at sadyang napakaganda na ng itsura. Saktong-sakto ang sarsa o. Oh.
parang sinukat. O siya, paano? Ay ano pa? Ay di sislinga na. Pinainit ko na nga ng kainaman, tapos lalagyan ko na ng mantikilya. Ilalagay ko na ang sisig, pisyan, at dini ko na ripopormahan. Katulad nga ng sinabi ko sa iyo, ito ang klasiko. Walang magagarbong toppings na kung ano-ano. Hindi rin ako mahilig maglagay ng itlog sa sisig. Kalamunding sibuyas at siling almoranas lang, walastik na. Abay siya, eh paano? Ay di lalantakan ko na ang aking pinaghirapan. Wari ko naman kahit papano ikay minapulot at natutunan. Ay di bahala ka na. Bagay na bagay ari sa malamig na malamig na malamig na... Ay inang!